Guys, ito naman yung kanilang isa sa source of water nila. Ito ay balon. Pitol. Heading na kami doon sa mismong plantation. Try namin kumuha ng saging o kaya iba pang pwedeng gulayin. Ito yung view dito. Yan, may nadaan kaming bahay. Tila hindi natapos. Natuyo na yung mga kahoy. Malakas sana to. Yan guys, ito na isang part ng kanilang sagingan. Wow, grabe. Daming saging. Yan, sinamahan tayo ng dalawang escort. Yan, si Doggy. Anong pangalan niyan, bro? Yan, si Candy sa akin doon. Si Candy at Si ano? Ano to? Si Jambu. si Jambu. Dito tayo sa pinakang looban ng sagingan. Pinaka ng puno, grabe. Ang daming banana chips nito. Guys, order na kayo guys. Banana chips. Yan, napapaligiran kami ng saging. Ayan o. Napapaligiran kami ng saging. Ayan, ito yung may-ari. Yung anak ng hampaslupang gobernador. Guys, ganito palang technique sa pagtiba ng saging. Una, tatandaan muna yung height. At ang pagtaga, hindi doon sa puno. Kung hindi, doon sa halos kalahati, nakapagtutumba siya, hindi siya sasayad sa lupa para hindi masira yung saging. Yan, tatansahin mo lang. Yan, uugayin mo para hindi siya totally ma-disengage doon sa puno ng kalahati ng kanyang katawan. Ayun, yan. Babagsak siya ng alalay lang. Para mo ngayon, puputulin yung pinakang puno. Yan. Gawin nyo dito. Baba lang, daming bunga. Buko time. Kami. Nakakuha na kami ng saging. Tatlong bimig. Yan, dito kami galing sa tagingan na yan. Nakalabas na kami. At nakakuha ng tatlong bimig. Yan, nandun. Ito yung tinatawag nilang Elmer's Peak. Ayan. Dati dito ay merong nagka-camping. Ito ay camping site. Kaya lang itinigil ng may-ari dahil iniiwanan nilang madumi yung lugar. Kaya hinayaan na lang na ganito dito. Yan, napakaganda ng lugar.